Hello, hello, hello mga momshies, popshies at mga anakshis. Welcome to my channel. This is Mom Shiji once again. And for today's vlog, mamimili na po ako ng mga pang-giveaways para sa aming mga kids. So, let's see kung ano yung mga mabibili natin. Okay, so ngayon, ako, eto na nga, sinesegregate na namin yung mga candies na aming pamimigay with my kumari anakshi. Yan. So, ayun, meron tayong lollipop, we have chocolates, ang daming chocolates. So, malamang sa malamang nito mamaya hyper yung mga bata pag natanggap na nila to. Ma! Ito yung mga ipamimigay mo sa mga ngaruling ay sa Pasko. Ha? Yes. Okay. O, ilang bata? Patikim. Hala, ba't patikim? Gusto niya agad makatikim siya, ano? So, ayan. Tingnan natin kung paano namin siya i-re-repack para sa ating mga kids. So, Merry Christmas! Dito sa ating ginagawang pagpapak, siguro aabutin to ng mga 100 na bata, no? Or higit pa. Ayan. So, we have gelatines, meron tayong mga chocolates, mallows, lollipop, of course, biscuit. So, ito yung naisip ko na lang na gawin para dun sa mga bata instead na magbigay ako ng pera sa kanila. And of course, I also want to say thank you so much to Ate Sonia for helping me, for giving me, ayan, for this project. Maraming salamat po. So, ayan na po ate yung mga collectibles namin ng mga pamimigay sa mga bata. Nakaganyan siya, nakapack na ganito. Yan. Para ito yung pamimigay namin sa mga bata. Thank you, ate. Thank you, Ate Sonia. Okay, so ngayon, andito na yung first batch ng ating mga ipamimigay na balot na natin. This time, bibilangin na natin kung ilan yung total ng ating mga candies for the kids. Ma! Ito na yung mga ibibigay mo sa kanila, ha? 24 ng gabi kapag may namamaskid yung bigay mo, ha? Mga bata lang. Lalo yung mga nagtatapon ng basura, ha? So, that's G. Ciao. Eight, 100, 2, 4, 6, 7, 107. Yay! 107 na to, ma. 107. 108 dapat to. Kinain niya po. Yan. Wow! Kanya binalik na lang niya sa akin. Yang naman. Thank you. Naka 108. So, tingnan natin kung dagdagan pa natin ito. At ngayon nga nandito ako sa aming covered court kung saan nagaganap ang gabi-gabi na simbang gabi o yung ating mga misa de Gallo. At maliban dyan, nandito yung aming inihandang contest para sa aming mga kapitbahay dito sa Sitio Santo Niño de Pasig sa Cogil Gate 2. Ayan. Ito ang aming Parol contest. Isa, makikita niyo yung mga creativity ng aming mga kapitbahay kasi po mga recyclable. So, para malaman natin at makita yan, tara, ikot tayo. Okay, so simulan natin ang ating parol mula sa black wine. So, this is made of plastic cups and straw. Yan. So, may mga ribbons din and mga flowers na nagamit na noon sa kanilang mga Christmas tree or mga Christmas decoration nila. So, that is for the black wine. Yan.
Okay, now, dito naman tayo sa block 2. Ang block 2 naman is made of sticks. Yan, sa mga stick. Yung mga ano ng nyog. Oh, yan. At syempre pa, yung mga newspaper. Yan. Meron din sila mga plastic bottles. Yan. Sa gabi, makikita nyo to kasi may Christmas light. Okay, then, this time, ito naman ang block 3. Nagawa sa straw and mga kutsarang plastic din. Yan. So, mamaya malala. Makikita natin yan kapag gabi kasi may mga ilaw na sila. At ito naman ang block 4. So, ito ang block 4. Gawa naman siya sa mga dahon ng ipil-ipil, mga dry leaves. Yan. At saka sa ano ng nyog. Yung dahon ng nyog. So, binarnisan din siya. At may bilin sa taas. Yan. So, hindi po siya abot. So, yun ang block 4. Meron ding mga ano ng ano. Ayan o. Mga bulaklak ng nyog. Followed by the block 5 na gawa naman sa mga tray ng itlog. So, yan. And straw. Napalibutan din siya ng mga straw na gawa sa bulaklak. Yan. At may pa-candle yung center ng kanilang star o ng parol. Ito ang parol naman ng block 6. Yan. Nagawa sa paper plate. Yan. And mga tray din ng egg. So, nilagyan nila ng mga accent ng flowers mula dyan sa mga tray. Okay. For block 7. Yan. Ito rin ay gawa sa mga tray ng itlog. Nakakatawa dito sa lugar namin. Puro itlog ang inuulam. Yan. At may accent ng ano ha, ng mga paper plate. Paggabi maganda yan kasi naiilawan din. So, tingnan natin siya later kapag may ilaw na. This time, ang parol ng block 8. Yan. Siya din. Okay. Ito naman po ay gawa mula sa mga pinolektang balat ng sigarilyo. Baka may-ari ito ng isang malaking tindahan o kaya naman yung mga humihit-hit, may mga sakit na sa baga. Ayan. At meron siya mga mga drawing ng bilan sa taas. Yan. That's it. Mga palawit ng straw. At ginawan din, ayan, ng mga flowers made of straws. Ayan. For block 9. Okay, sa block 9 naman, ito ang kabuuan ng kanilang parol. Bongga. Bongga din ang mga parol na naiisip nila. Kasi ito naman ay gawa naman sa mga magazine. Yung pinalibot. At may mga kutsara. Ayan. May bilan din siya sa loob. May accent na mga dayadayami and mga mga stick. Yan. So that is for block 9. And last but not the least, ang parol ng block 10. So yan ang kabuuan ng itsura ng kanilang parol. This one, ang mga ginamit naman nila mga materyales ay tray ng egg din. So, may mga paper plates din sila rito na plastic. May mga spoon and fork. Siguro lagi may party dito sa block 10. At ito daw ay yung x-ray result. So, yung negative. So, kinat out nila. At may itlog talaga.
Siyempre kung may tray ng itlog, kailangan daw may itlog. At meron silang quote dito sa taas na, "For to us, a child is born." That is for the black then. Ayan, so nakita na natin ang 10 parol mula sa 10 block dito sa Santo Niño de Pasig. So you can comment down below regarding sa kung sino po yung gusto nyo na pupusuan ninyo nga parol. So no bearing po yan ha, walang bearing yan sa pagja-judge natin. Kasi ang ating po mga hurado ay ang ating mga nagmimisang pare gabi-gabi for 9 days dito po sa aming covered court sa Santo Niño de Pasig. Ayan. And maliban dyan, meron din ako mga surprise judge na magbibigay ng puntos mula sa ating mga parol. Ayan, ang pinaka lowest score is 5 at ang highest naman ay 10. So para mabilis na po yung computation kasi mahina po ako sa math. So para mas mabilis po natin malalaman kung sino ating winner. Ayan, so pakaabangan ninyo kung sino ang mga mananalong parol. Ayan, sa aming parol contest 2021 dito po sa Santo Niño de Pasig. It's DJ.